Report! Tinukoy ng La Union Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na maaaring umabot sa 397,572 na residente mula sa lalawigan ang inaasahang lubhang apektado sa banta ng tsunami sakaling makaranas ng magnitude 8 na lindol dahil sa paggalaw ng Manila Trench. Ang datos ay ibinahagi ng tanggapan na bilang paghahanda matapos ang magkakasunod na offshore earthquakes na naitala sa Manila Trench noong Disyembre 2024. Dahil dito tiniyak ng tanggapan na 97 evacuation centers ang nakahanda sakaling mangyari ang kalamidad upang mailikas ang mga residente. Kabilang dito ang mga evacuation centers sa mga bayan ng Caba, Aringay, Agoo, Santo Tomas, Rosario, Bangar, Luna, Balawan, Bacnotan, San Juan, San Fernando City, Bawang at Sudipen. Siniguro ng pamahalang palalawigan ang proactive disaster management at pagkakaroon ng early warning systems upang maging maagap sa mga paparatingan na kalamidad. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.